Trend Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang ransunata. Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult every day okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito! Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito! Kalmay, Paborito. Karae, Paborito! Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito!
Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning, masantos and maabig ang morning at balang sinansakay. Nagunatan na Martes sa tatang tanagagik bet sa 16 sa bulan na Setyembre. Lapod da sayan oras yang gada alas 9 na kabosan, wadjala su programan pitalaran nyo. Say may paruntal na saray isyo balita. Nilira da saray matuan liknaay balay. Siyempre, kolop kanta ba yo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Tan kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Jad Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kumusta kila namin pinablimiran dumarangal? Saray makukuli, saray lumalaban ng patas sa tatang tanagagik. Kumikita ng marangal, mabuhay po kayo. Nagbabanat ng buto. Maliwan sama ay mami perwisyo at kapara yun na too at tatang tanagagik. Ngasatan na so impangala na ugaw ditana da sa Lingayen District Hospital. Da sa may agaw na simba tatang tanagagik. At tampulan mo't ya inggangan na gobernador. So malat ya investigasyon. Tantampulan mo't yan ang tuop na sa task force na nanggawa na command conference o case conference sa tatang tanagagik. So PNP Provincial Command. Dasay luyag tayon Pangasinan pian natukoy, nasuysoy. Nasyupayan na halang ang kaluluwa na kumuha ng bata diyan sa Lingayen District Hospital. At simba gawa karumanya Lunes. At tampulmat ya limara susaray kabyangan na saray opisyalis sa Pangasinan. Aditan da sa LDH pian manggawa na samay inspeksyon tanantaan ontoy ingkagawa basi metla. Da samay dalat-dat na kapamilya na bitlan na inalan ugaw. Ya walaray asitadaran na lapses sa tatang tanagagik. Ya aramay impusdan reklamo at ang kapukuno so CCTV ang kapoy gwardya. At araya namin at sinukay. Nasara opisyalis sa daluyag na Pangasinan. Nantoy katuan nasaratan niya reklamo. Na asita na sa pamilya na biktima. Kasama ang i-post at kapinsan to may ugaw. At tampulmat ya karuman niya kabosan antis na sisyon na sangguniang panlalawigan. At personal mat yan limadan si 4th District Board Member Jerry Rosario. Kasi kato so chairman na sa Committee on Health
da say luyag na Pangasinan. Tana dyan agawan sesyon at ang ipasa na resolusyon. Tapian dyan untan at nagawa so maplusan niya investigasyon. Tana samay pakarecover na bitlanugaw. Tanayari na pamasagder ni na saray panggwardya. Da saray labinapat Iran Hospital tayo jada say luyag na Pangasinan. At wadya pa, so impituyaw tayo, dakinan Dr. Jerry Rosario, board member na saya 4th District na luyag na Pangasinan. Nilira da saya ning kagawa. Tan ginawa dan na inspeksyon dita na da sa Lingayen District Hospital. Yes, Board Member Jerry Rosario, siya po ang chairman ng Committee on Health. Sa sangguniang palalawigan na matanong natin dahil nagsagawa ata ng ocular inspection sa LDH kaugnay sa nawawalang bata. Good morning, sir. Good afternoon. Bali, magandang hapon po sa inyo lahat. Bali, tama po yan. Alam naman po natin na medyo malaking balita yung nangyari sa Lingayen District Hospital kung saan may na walang nakuha na bata, no? Na yes. May nagpapanggap na parang staff ng hospital at kinuha ang isang 4 days old or 3 days old na sanggol. Opo. At nung malaman ko yan ay talagang inatasan na kagad po ng provincial government and our governor dito na pinandar na ho. Ang mga concerned na tao na nandun nung time na yun ay minute na ho. At inatasan na rin po ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno, kasama ang police, kasama ang mga security agencies para hanapin yung baby. At saka kaninang umaga, tama-tama, dumaan na rin po ako bago magsesyon para makita yung lugar at nag-meeting po sila. Ang chief of hospital na si Dr. Carino, nandun na rin po si Dr. Bitoy, nagkasama-sama po kami doon at eventually dumating na rin si Attorney Torre na kasi talagang yun ang instruction ni Governor na talagang imbestagahan kung bakit nagkaganoon at saka syempre dapat kung habulin natin na makuha ulit, mabawi ang batang mawawala at kung may mga kulangan, makita kaagad para di na humaulit yung itong bagay sa ating mga provincial and hospitals. So ano Yan po ang pakikipagpanayam po natin kay Board Member Jerry Rosario. Yaho ang chairman ng Committee on Health dito sa ating lalawigang Pangasinan, dyan sa sangguniang panlalawigan. At talagang ito ay inaksyonan, pinablimiran dumrungel. Tapos dyan untan at nasuysoy, natukoy, nusyupamay angala. Nasatay ugaw, pinablimiran na dumarungal, tatalagan dakal. So, amay mangibubus ngaw, nasanok, nalinawa, tatang tanagagik. Saya na ingkagawa. Satay impangala na ugaw, babagan ng panggap ya nurse. So samay angala kanyan nantiwala mo't may ina tay bagaton na check up to ni papaway mo't lara kanyan impi to may anak to pinablimiran na dumarungal at saya kapulisan mo't nasay luyag tayon Pangasinan dadaulo na Provincial Director Merculio Police Colonel Arbel Merculio at tampol mo't iran ang gawa na case conference wala mo't lara may tutumbok nandara ng gulo tapiano na tunton no syupay ang ala at atang tanagagik yada tulong nasara tay CCTV at nayarin na natukoy no syupayan na ang gapoy konsensya yang ala na ugaw dasay hospital yakapan niya naklabat pinablimiran dumarungal at gagawan na saray kapulisan
supulaing tapedya duntan at naresolbaya tatang tanagagik. Wadya simpituyaw nasaray pumapalapag. Dakinan na Police Colonel Arvel Merculio, Provincial Director, nasay luyag tayon na Pangasinan. Nagkaroon po kami case conference, yung tungkol sa investigation with the families. We have already extracted some sworn statements leading sa mga possible witnesses natin. And then for now, ongoing pa rin po yung tracking natin, tracing ng mga CCTVs natin. And hopefully, may magiging lead po tayo. Sir, paano po natin matatrack yung CCTV kung may mga claims na wala daw yung CCTV ang witness ng hospital? For now, may mga nakuha na rin tayong CCTV at actually may lead na po tayo. Hindi ko lang muna i-divulge ngayon. But in few days siguro, may makakuha natin. Paano po yung claim din po na wala daw yung budget ng hospital? Ano po yung isinad po ng hospital po tungkol po? Through our investigation, meron naman po tayong provincial security. But siguro, nagkulang lang po yung nagrurubing talaga. Hindi lang sila nakita, visible during that commission of the crime. Magsasampa din po ba ng kaso ng pamilya? For now po, wag po natin i-focus po natin yung pagsisisihan. Okay? Kaya nananawagan po ako sa inyo na isa lang po muna yung focus natin, to recover yung bata at magtulungan tayo kung sinong mananagot. Administratively, as part of our investigation report sa mga susunod, siguro may mananagot na sa administrative case, criminal case. So, nananawagan po ako na magtulungan po tayo. In-information po na may babato nyo sa amin, sa kapulisan, para masolve po itong kaso na to, ma-recover po natin yung isang anghel na nawawala. Tulungan nyo po kami sa kapulisan po rito sa Pangasinan. First time na nangyari ito. Okay, si Katuman, tatang tanagagik, so impituyaw na saray pumapalapag dakinan Colonel Arvel Merculio sa Provincial Director Luyag na Pangasinan. Partner, good morning. Good morning, partner. At maumat gagawin na sa autoridad so kanapugan kapaborito Ajay. Tapian na jaduntan at na-recover na almo. So kulaan na sa may ugaw natan. Hopefully kapaborito Yes, Ajay. hopefully kasi sa kuanan Colonel Merculio at i-focus din wag mo nang sisihan. Pero pabor ako doon dahil siyempre nanabagay mo mo't may ina. Natan pigay agaw la yag to kapiling may anak to Sunday, Monday. Doy agaw la kapaborito Joseph. Taga barangay Kanawalan Binmalay Manaya. Binmalay. Oo. Tuntun mo la no taga Inar. Yes. Barangay Kanawalan Binmalay Pangasinan. So sa may lugar na sara may biktima kapaborito Ajay. At say focus to ini ada say paka-recover. Da sa mo gawal daw wala may binibitlat to ya nalay CCTV di man damatla gagawon sa may investigasyon. Tapiano natumbok. Nasuy-suy so sa may ugaw. At karumanlanti at tampulan mo at sa may labi na simba. At nangganggan so sa provincial government at sa may watan iran napag unakto sa acting provincial administrator, saray kapulisan, sa heditan si Dr. Yung dati na nasa PPO. Siya na pala yung nandyan. Nalimutan ko yung pangalan. Reyes ba yung nabanggit kanina? Hindi. Si Carino. Dr. Carino. Yes, oo. At doon sa mga, siguro sa mga nasita ng pamilya, di ba, yung binasa mo,
siguro may mananagot administratively, di ba? Yes. Doon sa mga lapses. Pero according to board member Jerry Rosario, nang nakapanayam din natin na maaga din na nagpunta doon para tingnan din yung pangyayari at siyempre bilang head ng o chairman ng Committee on Health nagpunta rin doon at nagpasa ng isang resolusyon. Actually, patungkol may, dyan. Yes, may panawagan actually kapaborito Ajay, yung kamag-anak nung bata. At pakinggan natin kapaborito Ajay, yes, go. yung panawagan. So, syempre yung tita ko kasi first time ma-hospital through a cesarean operation. So, during that time, wala siya sa tamang katinuan, wala siya sa tamang pag-iisip. So, she trusted since sinabi naka-uniform. Kasi, I think this one is really a planado talaga. Kasi naka-scrub suit and everything was planned. So, with the time, with the date, na alam nila kung paano lalabas, kung anong araw lalabas, kung anong oras lalabas. So it was already a plan. So, siyempre, nung sinabi nung yung nagpanggap na nurse na kukuhanan daw ng dugo, binigay yung bata without any objections dun sa nurse na nagpanggap na yon. It's just that there's really some lapses. Pero I think that the police department and the hospital is working together to really resolve this case. So we're hoping into our family, yung sa post ko po, there's nothing wrong with that one. We just want to be really wanted to help kung ano yung po yung pwede naming magamit na platform, social media man yan, para mas mapabilis na mahanap po yung pinsan namin. Yung pinsan ko po na yun is the first baby boy ng aking tito. So imagine po, from the second child, for more than 12 years down to now, that they dream about this one. So nagpalaygik na po din sila kasi akala nila they're already complete with that baby boy. But unfortunately, these things happen. So ayun po, hoping po sana with the help of the police department and the hospital and all the witness that they have right now is ma-recover po namin yung bata. Kahit yun na lang po yung early gift nyo sa family namin kasi yun po talaga yung kukumpleto po ng family namin. And for 4 days old po, wala pong kalaban-laban yung bata na yun. Wala pong alam yung bata na yun. So, yun, kapaborito RJ. Bagaso bagok. Statement ng Mr. Edmar Carpioman. Pero Diba? nadidisturb ako doon sa unang statement niya. Paano nila alam yung oras ng kanyang Yes, paglabas? Kung kailan siya madi-discharge? At anong oras siya lalabas? So, that's disturbing. Yes, kasi pagka parang mag-iimbestiga planado. ka, yes, planado. Kapag ka mag-iimbestiga ka, maaring may inside job. Kasi walay ka kumplot to di madalam. May suspect naman bilang aking tanta to'y agaw na ipaway, nasa may sanina, tan-anta tumot su oras na ipaway, nasara may sanina. Saka yung pagdi-disguise, di ba? Yes. Babae, di ba? Kasi naka-medyas na parang din. Naka-uniforme. Nurse So, talaga, oo. Hindi ba sinisita ng mga Yung parang gwardiya? parang sa pelikula, 'di ba? Na magpapanggap ka just to do something na hindi ka nais-nais, 'di ba? Yes. Oo, so nag-disguise talaga. So according to that yung statement ng kamag-anak, talagang hindi mo masisisi yung isipin na planado. Isa pang disturbing doon kapaborito RJ, may lapses sa security. Yun pa. Security in the sense na lahat ng mga pumapasok na empleyado dyan, hindi ba nila namumonitor kung empleyado o hindi? Kasi the mere fact na naka-uniforme rin siya as nurse, siyempre hindi magtataka yung nanay kasi ang alam niya nurse talaga dahil naka-uniforme. Yes. Hindi ba yon sinisita kaagad, lalong-lalo na kung walang ID? Tama ka. So, ito, yung nangyaring ganito, sana hindi na maulit. At maging wake up call, maging alerto palagi, di ba? At maglagay ng CCTV, hindi lang sa isang lugar,
Dahil sa nakuha nating impormasyon, may CCTV naman, pero doon sa mga in and out patient. Pero sana palibutan. Dahil hindi naman gagawa o dadaan o kaya siyempre hahanap ng tiyempo at lugar yung isang gagawa ng, di ba, kasamaan para hindi siya mahuli. Kung meron mang preventive measures ngayon, ipapatupad. Yan, preventive kung measures. Kung sakali man kapaborito, RJ, maganda kung gagawin nila. Kaya lang sana naging proactive din tayo na dapat yung mga bagay na ganyan, lalong-lalo na hospital ito kapaborito, RJ, lahat yan dapat anticipated na. At dapat nandyan na lahat yung mga preventive measures, security measures na i-implement, lalong-lalo na kasi government hospital yan. Nako, kaya sana dalangin natin na mabawi yung bagasubbagok. Sa may dalat. Siguro siya rin yung nag-post ng binasa natin. Kasi sabi niya is parang third child na nila yon. Una, 2 babae after 12 years. Imagine. After 12 years, nagkaroon sila ng anak na lalaki. Yung very painful doon, nagpalaygit na siya kasi nagkaanak na sila ng lalaki. Kompleto na. Tapos na. Ngayon at nawala yung lalaking anak nila na pinakaasam-asam nila. Ligated na si nanay. Ano pa ang aasahan niya? Kaya kung sino man yung nakikinig at baka may alam kayong impormasyon, di ba? Patungkol sa insidenteng ito, makipag-coordinate kayo sa pinakamalapit na impilan. Although sa narinig natin na pahayag ni Provincial Director Merculio, may pag-asa. May pag-asa na matunton. Kasi meron na silang tinutumbok. At sana bilisan. Kasi ang ini-imagine ko ngayon, pag yung bata, hinahanap pa yung gatas ng ina. Di ba? 4 years old pa lang yan. 4 days. Paano kung hindi alam ano yung kumuha o kaya planado ka mo? Di ba? Preparado. So, yun ding kung sakaling bininta man yan, yung panawagan natin kahapon, kapaborito Joseph, yung sabi mo nga, hanapan ng mga papeles, di ba? Yes. From that, lalo na pag kayo paparehistro, hindi sila makakalusot. Yes. At sana, kapaborito RJ, matrace kung sino man yung kakumplot niya sa loob ng kung suspect. meron man. Kung meron at man. dapat matanggal siya dyan. Kung pwede, makulong pa kung pwede. Yes. At kasi kung hindi siya matatanggal kung dyan, mayroon man mauulit at mauulit muli yan. Yes. Kasi yan It may not be on sa taong ito for the next 2 years, 1 year, 2 years, or 3 years, pero mauulit muli kung nandyan pa siya. Reading between the lines, yung tinuran ni PD, may makakason criminally, di ba? Tapos administratively, talagang yan, gumugulong yung investigasyon. Baka meron na silang dyan di ba? Yung parang possible, idea. Sana. At hindi pa dinidivulge. Yes, actually, may pahayag din ng provincial government, kapaborito AJ. Basahin mo. At ito basahin natin. Ito ay official na pahayag ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Nakarating sa amin ang hinaing ng pamilyang nawalan ng sanggol sa loob ng Lingayen District Hospital. Alinsunod sa utos ni Governor Ramon Monmon Gigo III sa pamamagitan ni Acting Provincial Administrator Attorney Baby Ruth Torre, agad na iniatas na magsagawa ng mabilis at masusing investigasyon sa insidenteng ito. Makakaasa ang pamilya at publiko na magbibigay kami ng malinaw na update sa oras na malaman ang buong detalye ng pangyayari. Nakikiusap din kami sa publiko na kung may impormasyon ukol sa insidenteng ito, agad na iparating sa mga kinauukulan upang makatulong sa investigasyon. Tiniyak ng pamahalang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Gigo na ginagawa ang lahat upang agad matunton ang kinaroroonan ng nawawalang sanggol at mapanagot ang sinumang nagkasala. Maraming salamat. Yun. Kaya nga masaya tayo at talagang inaksyonan agad yung mga problemang ganito. Kaya masasabi ko, mabuhay po kayong lahat.
At sana yung mga nag-iimbestiga, Kapaborito Joseph, yung ating mga opisyalis sa Pangasinan, mga PNP, sana'y gabayan po kayo ng pong may kapal para matuntun po natin ang isang anghel na walang kamuwang-muwang na dinukot ng isang ewan ko kung anong paano ko isasalarawan, Kapaborito Joseph, yung isang tao na kumuha ng isang musmus na aywan ko, hindi ko makuha yung terminology na baka iba pang masabi ko, Kapaborito Joseph, dahil naliliknak yung damdamin ng isang ateng. Hindi kaya si Lucy yun? Si Lucy yun, Satanas. Siya yun. Si Lucy. Oo, okay. Magbabalik po kami pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iran Sunata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita!
Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:08 oras na natin sa Liknay Valley. Kaulap kantabe ni siyempre, Sari Magtaryuran Kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service, always. Tanda sa Magtaryon Lingkor, Magtaryon Kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kaulap kantabe team at niya technical side, the only one. Say alin lang nag-engineer Nixon Dakal. Timeless Charm, Sustainable Tomorrow for Calasiao. Hoy, antayo, ayay September kasi kapaborito RJ, Tourism Month manayaya. At say pansilibran na Tourism Month dita na bali na Calasiao, walay bali-balin programan itataryada. Ta wala may bilayan da may singa tawag daya ay stage play. Walay nagawan stage play ditan, katakap tuman so pangilaunch damat na sa may Faces of Calasiao Grand Coronation. At sa may agaw na Sabado, we were fortunate to be invited kapaborito RJ. Sana all. Eventually, kapaborito RJ. And at sa Faces of Calasiao 2025, impresenta iraramay kandidata araya magaganggana from the 24 barangays of Calasiao, 24 manay barangay ditan. Palar ka, tanang ng mura. Ay magaganggana mairang. Kapaborito AJ, no? Antoy inkalinggas na sa may produkto da ditan niya puto. Untan mo't so kalimgas na sa raramay mamarikit ya kabyangan na sa tay Faces of Calasiao. Pero mind you, hindi lang po mga babae, mga lalaki rin kasali. So, dinivide yung 24, may mga barangay na send ng kanilang representative na mga babae. Meron din barangay na sila rin, kung depende sa nabunot nila, kung lalaki or babae, yung kanilang magiging kandidata para sa Faces of Calasiao para sa Tourism Month celebration sa bayan ng Calasiao, kapaborito AJ. At sa tanya agawa, at apituyawan tayo,
si Mayor Patrick Karamat at parengalti pata at tanagagik. So sa may further explanation ng Mayor Patrick Karamat ni paakarad saya Faces of Calasiao in celebration of the Tourism Month ditan at sa Tanya Bali. Wadya si Mayor Patrick Karamat. Moment sa bayan ng Calasiao. Yes, magandang hapon po sa ating lahat and sa lahat po ng mga tagapakinig. Yes, dito po sa bayan ng Calasiao, in line with the celebration of Tourism Month this September, we'll be having, actually, dalawa lang po ang aming key na activities for this September, yung saysay ng Calasiao and also yung Faces of Calasiao, the search for Mr. and Miss Calasiao po. Yes, we are already rolling out the digitalization. Inaayos na po bawat sa opisina and actually we are on the process of procuring all the necessary digital materials to mobilize our road to digitalization. Pero so far, we are on track na may po by December 2025. So ano na yan? No. Hindi naman 100%. There are certain departments, let's say for example, yung mga social services po natin, makakaroon na po ng sort of digitalization. Shifting pa naman po yan, transition. So not basically fully digitalized, but gusto lang po natin makita po ng tao yung effect or yung daan ng having a digitalization. Kanina nabanggit niyo yung sa scholarship na yung stage where merong babayaran something para proceeds nun para sa scholarship. Well, yung pwedeng i-discuss ko muna yung saysay ng Calasiao. Because in line with that, yung saysay po ng Calasiao was, I have said a while ago, we have no coastal area, we have no mountainous area here in Calasiao. Wala po kami palatay kapag coastal area. So, ang treasure po namin is yung cultural heritage po ng bayan ng Calasiao. So, yung saysay ng Calasiao, basically, it's going to be a theater style, theater type regarding the history of our churches, mainly the St. Peter and Paul and Senior Divino Tesoro. So, it's basically a role play or basically a play wherein you can makikita niyo po yung kasaysayan po ng ating mga churches. So, from there, basically, ayaw ko sana magkaroon ng mga ticket price, mga tickets. I would like to invite everyone at least makita po nila yung kasaysayan ng ating bayan. But, nakakita po kami ng opportunity that pwede po tayong gawin na lang po fundraising events because yung mga proceeds po ng mga tickets ay madagdag po doon sa mga scholarships po natin na nag-apply. Because we all know that maliit lang po ang pondo po ng bayan ng Calasiao, but marami po ang interesado mga estudyante na mag-apply po ng mga scholarship grants po natin, mga ating mga what do you call this, incentives po para sa ating mga scholarship. So, naisip po natin na gawing fundraising event na lang isa-isa ng Calasiao and the proceeds will be distributed to the different students na nag-apply for the scholarship incentives. At recent ka lang po yung mga students na... Well, ang kaya lang po natin yung 8,700. Actually, nagdagdag na po tayo doon. But, ang mga nag-apply is more like 1,000. So, enough sir yung mga po na I think hindi po, pero hindi po enough that we'll be coming up with different fundraising events para po makakover lahat. first para ba ito? Yes, kasi minimal lang naman po yung price lang po natin. So, at least, lang po ma-afford po ng masa. Itong Faces ng Calasiao ay sasalo naman ito sa Pilipinas. Whenever mayroon pong activity sa bayan ng Calasiao, at least hihikayat po natin ang ating mga constituents na mag-ilaw mag-isa sa mga programs po ng bayan ng Calasiao. Nanap po kami ng mga ambassador and ambassadores bawat Calasiao, bawat barangay dito po sa bayan ng Calasiao. And also, para sila na po ang kasama po namin pag may mga programa po ang global na pamahalaan. Pero sila rin po ang magre-represent ng Calasiao sa mga pageant? Yes, opo. So, pinaagal lang po natin yung the search for Mr. Indis Calasiao in celebration of our tourism.
because I believe na isa rin po na likas na yaman po ng bayan ng Kalasyaw ay ang mga taga-Kalasyaw. Mayor, kanina nabanggit po ni Madam Len na magkikipag-partner Kalasyaw sa isang university sa Dagupan for the scholarship program. Well, we are tapping lahat po ng mga schools po. And yes, we'll be having different universities and colleges. Nagtitingin po kami ng way na para makahanap pa po ng solusyon or makahanap pa po kami ng magandang pwedeng ibigay po sa mga Kalasyawenses. Sir, ano pa ba yung mga activities natin for this tourism month sa inyo? Kasi kauna-unahan po ito na ginawa ko yung saysay na Kalasyaw. Well, yun lang po. Very limited lang po ang budget natin. We can do so little. But at least yung mga programs po natin na nag-iisip, sana po good touch na lang of lives, good touch na lang of hearts and minds na makita po nila, ganito pala kaganda, ganito pala kaganda, ganito pala kagaling ang mga Kalasyaw. Malapit na nga pasuloy yun. Yes, po. So, ano mo ang... We'll be looking dyan po sa plano natin sa pagpapailaw po dito sa bayan ng Kalasyaw. But I don't know if babalik po yung Christmas Village, but basically yes, magkakaroon po tayo ng pailaw dito sa bayan ng Kalasyaw. So siguro, iinay po natin with the festivities of our Puto Festival this coming December 2025. Medyo yung operation ng traffic lights. Yes, maganda yung daloy. Pero do you see the need na kailangan medyo calibrate para shorter yung waiting time? Actually, yes po. Basically, hindi naman po ganun karabilis. It's not the solution. Hindi naman po yun yung so muna, short-term solution yung paglalagay po ng traffic lights po dyan. And pag naglagay po tayo ng traffic lights dyan, it's not necessarily na talagang mawawala na po yung traffic. We still have to consult foot engineers yung talagang magbigalang ng lalo ng traffic o dahil inaayos din po yan, nakalibrate natin po talaga yan. Personally, I am not happy with the calibration, but we are doing our best together with the municipal engineer o Kalasyaw. Inaayos po natin, nakalibrate po natin, hihingi lang po kami ng matuting pasensya, and wala naman po perfecto. Talagang kaya hindi naman po agad-agad yan makukuha. Talagang nakalibrate at pagkakaalalan naman. Yes, sa lahat po ng ating minamahal na Kalasyawenyos, panatili po na ligtas po tayo. Alam po natin na kahit matapos na po ang wet season, patuloy pa rin po na magbusog pa rin po ang ulan. Hihikayin po po na mag-ingat, lalo na po sa mga sakit na pwede po natin makuha sa mga pagbabaha at sa paglalaro. Si katutan na taten tanagagi sa samay interview tayo at kinan Mayor Patrick Karamat ya pigara may discuss di man niya ran balita ni paagkarad bali na Kalasyaw. But we'll focus on the saysay na Kalasyaw and Faces of Kalasyaw Grand Coronation na mangyayari po yan sa September 29, Monday po yan. Ngayon, this is the first time na magkakaroon ng stage play sa Kalasyaw Kapabrito Ajay. Ay tinawag ng saysay na Kalasyaw. Saysay, it will center on the history, rich history na Kalasyaw, more on religious tan Kapabrito Ajay kasi andyan ang Divino Tesoro, andyan ang St. Peter St. Paul. So, yung culture, ipapakita dyan yung kultura ng Kalasyaw para mas... Hindi, yung terminology na saysay. Ano saysay, yun? Salitang Pangasinan? Ano salitang Pangasinan. Ano saysay. Saysay yun da, so istorya na Kalasyaw. Saysay. Singa, hanapon mo. On, sukaitan mo. Parang ganon. Saysayan. May pawilan mo may nanlapuan na Kalasyaw, saysayan mo, anggad sa may anggad say kaplasan niya panaon. No, kasi pag naririnig ko yun, yung hindi mo pa alam yung sasabihin mo, may say, ganun say, pero say salitang, ano yun? Pero yung salitang saysay, buo yan, isang word, saysay, is parang saysayan mo, sukaitan mo. Okay, So, history na sa bali na Kalasyaw. And in line with that,
say walay purpose tutan, it's not just a stage play, it's not just about Faces of Kalasyaw, say walay kintutan ticket to actually kapabrito ajay. Walay proceeds. Yeah, walay proceeds to. Say proceeds to, usaran da sa may scholarship program na bali na Kalasyaw. Because from the 24 barangays, wala ray at least more or less 1,000 plus aplikante, but the municipio, the budget of the municipality can only accommodate at least mga 700. So, tapyan jaruntan, minabang matirame arom, deserving iran estudyante na bali na Kalasyaw sa ating scholarship program, at atan so anunutan ng Mayor Patrick Karamat, ya mangawara na singa tumitawag dat sama ni project kapaborito Anjay. Fundraising project. So tapyan jaruntan no makapanraise iray malam ya pundo, at least na accommodate irame arom nira ya estudyante deserving students na bali na Kalasyaw ya maka-avail na sa scholarship. Tanta timot la atan lanti so pagkaasol na kakabatan at balitok itan yaga sa kaya mas mababinin sa balitok ya kwanda kapabrito ajay precious than gold, kasi si katutan so mangiter na amay bilay, comfort at Tamay sari kwandang bugaw. yan, agdanatakaw. Yes. Kanyan na, singit ko pa, congratulations, si Reynaldo Bernardo Jr. Anak nakapisang ko, wala man na examination tumut may kurson para DSWD. Akapasa. Akapasa. Oy, Di ba in-release nila? congratulations. Tanad sa PSU campus. Yes, congratulations. Sa atong mo, sika, Reynaldo Bernardo Jr. Yan. So, again, the appeal of Mayor Patrick Karamat is to support this program Kapabrito RJ, Saysay na Kalasyaw and Faces of Kalasyaw no September 29. Tapyan jaruntan, actually mamurmura labat so sa may ticket ranging from 150 150 to 50 to 300 no agak nalilingwa. So aman niya kwarta will will do a lot para sa bali na Kalasyaw, lalong-lalo na sa mga kabataan. So wag niyong kalilimutan yan, September 29, Saysay na Kalasyaw and Faces of Kalasyaw Grand Coronation. Yaaya si Katumalara ay napilid na ayad saray napilid sa Faces of Kalasyaw, si Karemang bali ambassadress na sa Kalasyaw. Sarami untumbok iran beauty pageants, si Karala sumangi representa. Ang gapula may Miss Kalasyaw, si Katulaya. Nawala ramay beauty pageant, Miss Limgas, kantura, Yes. si Karala. Oo. And then actually, yung Faces of Kalasyaw will not be about swimsuit, wearing swimsuit. Hindi. Ni dumaduma. Akin kamo kapaborito ajay. Say usaran na sararay kandidato para Faces of Kalasyaw, they have to make use of the creativity, mangusar na sararamay. Anto ka man latan, yan nangyari na usar da. Gaon dan gaon, kapaborito ajay. This is more on cultural and tourism relevance. So, si katutan so gaon da atatang tanagagig. Talagang may impreparan anto Oo. Talagang na iba. Oo, kasi wala ni may requirement at sikara. Ya manggawara na sarili dan video. Manggawari sarili dan video. Ya i-feature da may barangay da no anto may manuna ya nayarin na i-promote dan as a tourism magmalo ya tourist spot may lugar da noon tumaywad man singa bilang produkto ta manggagawaray puto asikat man sa i-feature da naman bilang walay ilog da ditan niya marakdakap ya panlango yan sikat may i-feature da anything na will promote their barangay kapaborito. May nanangangad barangay yes, lang. Pero katawag imano mo to siya may sampot palapag ng mayor. May traffic. May traffic. Kasi totoo yun. Dapat i-calibrate. Pag parap ka dyan sa Santa Barbara, yung
Di ba crossing? Nalapok ka dyan Old Venetia. Yes. Antik-tikoy. Antik-tikoy. Oo, mababatak ya. Antik-tikoy. Samantalang may para po dagupan kwantura. Siguro explanation pero according to Mayor, dapat i-calibrate. Calibrate. So para mamputag. Kasi parehas. wala may pigaran second son, 125, ay antik-tikoy. tapos yung go, may gola, antik-tikoy sugo. Oo, yun. Sana. At least nasolve na rin yung problema dyan. Dun sa mahaba-habang traffic, pag ang nagta-traffic, tao. Yes. Kasi hindi niya makikita yung sa huli. Wala yung sinasabi natin. Siyasama experience sa Bin Mali. Pero sa Bin Mali, okay na rin. Okay na. Okay na, wala nang problema. Wala nang police. Meron pa rin, pero hindi na yung sila ay nagmamando. They just let go. Bahala na yung mga drivers. Pero andun pa rin sila nakabantay for any untoward incident. Speaking of tourism month, good morning kay Madam May, siyang tourism officer diyan sa Lingayen. At congratulations sa Bulinaw, LGU. Bakit ka mo? Bakit? Tinalo ng Bulinaw yung number 1 tourism destination spot ngayon sa buong Pilipinas. Aha. Tinalo niya ang Boracay. Tinalo niya yung sa Palawan, yung doon, yung tourist spots doon sa Palawan. Nasa dulo ng dila ko. Pasensya ka na kapabrika dyan. Hindi rin tayo napupunta dyan. Hindi, pero sikat yun sa Palawan. Coron. Yung doon. Sa Coron, Palawan. Lahat ng mga tourist destination, ang number 1 ngayon, at nabigyan ng award ng Department of Tourism, Bulinaw. Yung mga tourist spots dyan sa Bulinaw. Kaya congratulations sa inyong tourism officer at sa lahat na ng namamahala dyan sa Bulinaw. Ang sabi ni Brother Manny Mencias, sabi niya, good AM bro, maong mayor na Kalasyaw, mananap ya pundo to fund the welfare of its constituents. Jad sika tayo, kumpare sulamat. Parang may gustong banata ulit. Pero lignaan mo yan, sir, boss. Of course. Yes. Kasi lignaan we respect that. Jad sika tayo balat kunto maong yamananap na project tapen na perwisyo so sare tagadyak. Meron kang dyan okay. Pero it's your liknaan. Of course. Binabasa lang. Lahat ng liknaan is welcome. Yes. Kaya nga itong programa natin is liknaan. Nai-connecta mo agad. Okay. Magpapatuloy pa liknaan balik. Kaya rin inasarin pagkabatan pa imano malalapanit sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832.
Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Liknay, bali at ating talagagik. Kalop kantabi ni siyempre sari magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tanda sa magtarilingkor, magtariuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Good morning sa inyong lahat ha. Medyo kung nalukasan, mahina yata ang internet ngayon kapaborito RJ. At kung nalukasan anyway, magandang umaga po sa inyong lahat na ha. Hanggang po laikin. In general natin, amin lah. Yung mga bumabate sa mga gitan ng ating Facebook Live, medyo nakaka-diferensya. Yes. Yung ating kwan ngayon. Oy, dyan sa Facebook. Sa mga kababayan po natin dyan sa Mapandan, good morning. Ay, good morning. May magandang balita muli si Mayor Carl sa inyo. Kasi kasabi-sabi tumanaya, ng Mayor Carl Lalamot ng Lapuya at Amerika, impresenta to so saramay programa to para bali na Mapandan, at saramay kabalian to rayawad man at Amerika yalawas untutulong mat. Lawas untutulong at bali dad Mapandan ni agdan nalilingwanan. Lalo lanatan. Lalo lanatan. Kasi anong damay yun. Yes. Makuli-kuli mat anta damot so samay suot tan irap to ng Mayor Carl Christian Vega
ya napaabig. Yes. So kipapasan na sa balidan mapandan. Yan yung talagang mentalidad natin Paano kita tutulungan kung ikaw mismo hindi mo tinutulungan ng lugar mo. Pero pag nakikita nila na nagpupursige ka, dadagsa yung tulong. Yes. So yun ang nangyayari dyan. Lapod maong ya vision, maong ya pampupursige, piyugagap ng Mayor Carl para balito. Aramay kabaluyan tun walad bikta, very supportive. Very supportive. Kanyan, sakit sana may programa ya gagawin to natin Mayor Carl Christian Vega atan so panggawa na sa may Children's Park. Antayo atatan tanagagi makapaibag ta jad saray taga Mapandan talagang watan so panangaro dad balida. Yan ang impresenta imparuntal ng Mayor Carl Christian Vega tan so may marakap ya Children's Park ay agi walay na sponsor. Sagot ko na yan kwanto si katulay mampagawa. Akin imbaga miya makapaibagay. Wala ray bali si rin niya. Ay paano to kapaborito RJ? Makapaibag kwang ko ta siyempre antamlatan wala ray ang pero Los Buenos Balante kapaborito RJ. Wala ray agmat amin at pari-parihas. Correct. Wala ra may lantin na balida pero pupulyanan damo. Yes, oo. Kanya na ang gapasinso to. Kanya ang gapasinso. Hanggang doon lang. Yes. Umaasa lang sila sa ira ng kanilang bayan. Yes, probably pero because walang pagpupursige na may mangipawalay pundo. Ay, so wala rin kabal ko yun, Tan. Nayarin kin kapaborito Jay ni umanso agda pitutulungan mat kasi agda nayarin. Ay, syempre. Lagi na pantiwala. Correct. So, di ba may baga? Paano da kan tulungan? Nagmututulong ay sarili. Yes. Di ba? Yes. Ay, nako. Kanya na no watan so sa may trust and confidence leadership mo ay watan mo iran si tutulong. Man tatabunay pledge tita nawa. Pledges na sara may kabaluyan na wala da broad. Actually, api tuyawan tayo si Mayor Carl Christian Vega kapaborito RJ at dengalanti pa so sa may agawa yung impituyaw tayo si kato. Partner, may pinadala ko yung latest. Hindi ko pala naibigay sa'yo, sorry binitla to di man lanti ka paborito Jay. Pigari bulan to di man, lalamon. And he has only 10 days to spend or in every state yan nakarto, in every organization yan nakarto ka paborito Jay. Tapian ipresenta to so sa may yung Mayor Carl Christian Vega. Walay, at saka walay gungguna. Yes. Anitarya na sa may audiovisual presentation to. Antayo kasi, importante na mga ipipresenta kay proposals mo, dapat complete with audiovisual. May na-visualize na nang mismo nasare totoo, ang aliwang man actual, at least na-visualize dala through your presentation o audiovisual presentation na nang dala so dakop na sa may programang gagawin mo. Yes. That's a very purpose why. Siyempre, pagamot umbagot Yes. Bali ko tanay kwanto. Pandamot. Di marakop sa programa, di suportahan tayo. Of course. Milyon, may nalatumot. Milyon. Kasi aman labalay budget to sa may. Para sa may proyekto may sakaya project yung may Children's Park. It's about 1.something million. And half at sa tay 1.1 walalay kapaldwaya pundo ang itaratampol. Ayan, sabi ko kaya kung ko lang din makapaibag kapaborito RJ kasi wala ra may akataryan tampul yung tulong. So sana all na mayor ganon. Hindi yung nandun lang nakaupo accommodate din ng bisita as usual, nag-aabot-abot, mahal na nila. Pero yung performance, ano yung sabi mo? Yung may terminology ka yung wuwut ba yun? Wuwut? Hanggang doon lang. Kaya lang, duga-duga ni inangaangay to kung dad sa rekin, jad Municipal Mayor's League.
League of Municipal Mayors, LMP. Mhm. Inangangay to ya si Mayor Carl Christian Vega, si kato apelya treasurer. Ingat yaman. Oh, ingat yaman. Negosyante yan kasi. Oh. So, alam niya kung paano i-budget, alam niya, may maigot, yakunda. Pero in his yung personal, yung yung aura niya, yung naman is mapagbigay. Pero ang tato ni budget. Of course. Ang tato no, ayaso, gastusun. Di ba? Yun ang importante dyan. Budgeting is very important. Oh. Ready na ba, partner? Hindi pa. So, ina nga ito, hindi pa Anto, nagsisend. Yasi kato'y, may treasurer. Ingat yaman. Yes, ingat yaman. Meantime, pawilantitan na guno yan, medyo nagkaka-trouble sa internet. Oo, nakaka-trouble. Kanina pa nga eh. They will not be spared. They will not be spared. Why? Sino yan? Si Katuya sa ubat kapaborito RJ, na Presidente BBM, at sa may tepe takaroman. Ya numan bilbilang. May kanayon. Sa may investigasyon na ICC. At ICI kung kukumon. At ICC manay di marad Netherlands man. ICI at nabitla naguyor sa ngaran na sa may kapinsan to at respetuan to kasi pastidyoan to kasi naman bilang kapaborito RJ si Katutay Kanupugan under the law under the law agaw tating tanagagik at respetuan to kasitan aksubian to kasitan yung report Katutay natan inubatan to sa ikwanto President Ferdinand Marcos Jr. on Monday said firmly that the Independent Commission for Infrastructure, yun, yung ICI, will conduct its work without fear or favor, declaring that no individual, whether friend, ally, or relative, will be exempt from scrutiny. Walang kaibigan. Walang kamag-anak. Walang kapartido. Yun. Pero ito ang sa kanya. That is for ERAP. Pero hindi, for BBM, yun. Di ba? Ito naman sa no kanya. allies, di ba? Ito naman sa kanya. Ito naman sa kanya. There is only one way to do it. They will not be spared. Hindi sila may tsapera. Ang ibig sabihin nun. Yes, anybody will say, wala tayong kinikilingan. Wala tayong tinutulungan. Wala namang maniniwala sa iyo hanggat gawin mo. So gagawin namin. Sana hindi mawala yung tunay na issue patungkol sa mga manumalyang proyekto na yan. Kasi parang walaray yung susuldo. Ay, nabanggit mo yan kapaborito. Walaray singa umbabari. So may focus. Babantayan ko sa Senado. May bangayan? Emang kukulkulara. Socialist. Ano ba yan? Paano magtitiwalang tao? Sekwang ko, di ba? Mukhang nalilihis na yung issue. Kasi ang nagahari dyan kung minsan allies, partido. Ano ba yan? Pero bumalik na si Bryce Hernandez sa custody ng Senado. Nandun na. Binanatan siya ni Kwani. Binanatan si Tito Sen ni Kwani, ni Attorney Senator Alan Peter Cayetano. Silang dalawa ngayon? Binanatan niya. At sinabi niya, in-explain niya ito kung bakit kinakailangan nasa custody ng Senado si Bryce Hernandez. Darito ang kanya naging pahayag ni Senador Alan Peter Cayetano. Pakinggan po natin. Nasabi ng Senate President, paano yun yung perception ng tao, most guilty sila? First of all, I don't agree. Kaya nga nagrarally, alam ng tao may mastermind sa likod nila. Di ba? Napakagaling naman ng Diskaya na pati BICAM, pati budget, pati everything, sila ba nagpapatakbo ng gobyernong Pilipinas? Di ba? They probably could be one of the most guilty na may kasama sila. Pero it is very much possible na may mastermind behind them. At hindi lang po sila ang may ghost. So kung sila ang mastermind, then ibig sabihin, for example, wow, Sims, etc. Ibig sabihin nun, kasama din sila. Pero kung ginagawa din ng Sims yun, ginagawa din ng Wawaw, maaring individual racket yun, maaring meron pong mastermind.
Maaring nasa DPWH yung mastermind. Maaring nandito sa Senado, maaring nasa Kongreso. Maaring napakataas ng posisyon. Hindi ko ako alam. But assuming for the sake of argument, perception ng tao, ang perception po is not reality. Trabaho natin to find reality para mabago yung perception. So papakawalan po natin ang possible witness kasi tingin ng tao siya ang most guilty. Ayun, yan sa kanyan, sa Dicon naman. Sino yun? Yung pakakawalan natin, sinong tinutukoy? Ito yung ongoing kasi, di ba? Nasimulan na nila yung investigation. Nakapagsalita na si Diskaya, ang pamilya Diskaya, mag-asawang Diskaya. Kinakailangan nila ngayon ng proteksyon. So, nilecture ngayon ni Senador Alan Peter Cayetano na kailangan talagang bigyan sila ng proteksyon. Kasi, I agree. Bakit ka mo? Paano maglalakas loob na magsalita yan? Yeah. Kung wala silang proteksyon, ang daming diskarte ngayon, ang daming mga strategy para sila'y matakot at huwag nang magsalita. Pero pag may protection yan, at alam nila na pag nagsabi ako ng totoo, may baback up sa akin, malalaman natin ang totoo. Yes. Pero pag wala, sarili nilang protection, sila lang, bakit kami lang? Tapos, di ba? Nandyan na yung mga harassment. Ay, socialist. Meron pang ang issue dyan, kaya payag ako na kailangan mabigyan ng protection Meron pang ang issue dyan na may statement si Tito Sen sa kanyang isang interview na parang minanipulate no yung kanilang affidavit of tawag nito statement ng mga Diskaya sa Senado na minanipulate na, parang inayos na. Parang at inaakusahan ngayon ni Tito Sen. Parang scripted. Scripted na inaakusahan ngayon ni Tito Sen si Senador Marcolita. Siyempre si Senador Marcolita umangal. Alam mo kung bakit? Alam mo yung mapangyayaring ganyan? Nililito or nalilito or sinasadyang lituhin para kung ikaw na isang observer, malilito ka na. Di ba? Oo. Hanggang sa ay socialist. Mabuti na lang at maagap din itong mga minority black. At sabi naman ni Senador Bato de la Rosa, sabi niya, hindi ito parang sarsuel or kwan, yung tawag nito. May terms yan ginamit. Hindi lang. Hindi, sinong gumamit nun? Ay si ano? Si Senador Bato. Si Mayor Magalong pala yun. Si Senador Bato, ganito ang kanyang statement. Pakinggan na lang natin. Hindi ko ma-remember yung word niya ipalingan natin na engineer. Yung kay Senador Bato. Sinabi niya kay Senate President Tito Sen. We hope that you are going to take care of not only the majority, because you're not the majority leader, you're the Senate President. And we hope that the majority and the minority will be taken care of by the leadership of the Senate. And if I quote your answer, Mr. President, gimmick yan ng minority. Hindi ba nila naiisip na baka si Martin Romualdez ang tuta ko? Makabintang sila porque pinagbigyan ko yung TRICOM, tuta na ako. May ginawa ba akong illegal? Yung request ng House of Representatives, illegal? Hindi. Ang gusto ninyo, awayin ko yung House of Representatives on day one. Mamatay sila sa sama ng loob. So, malungkot lang ko ito, dalawang punto, Mr. President. Unang-una, yung mamatay sila sa sama ng loob. Kami, Mr. President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob dahil hindi na po masama ang loob namin dahil tanggap na namin na kami ang minority. Ang kinasama lang ng loob namin is bakit kailangan pang patayin kami sa sama ng loob? Hindi na po masama ang loob namin. Tanggap na namin na kami minority. At pangalawang punto, Mr. President, gimmick lang ng minority yan. Ang Senado po, hindi po ito noon time TV show na puro gimmick ang ating titingap dito. Kami po ay nag-raise dito na legitimate issues.
Hindi Matibay ito, mata. hindi ito non-time show. Hindi ito gimmick. Hindi kasi ito hindi siya gimmick. artista, no? Oo. So, sa gimmick, sa artista lang yan. Kung may Alam mo, pinopromote. Sabi nga ni Senador Marcolita, anong basis nyo na pagbigdangan nyo ako na dinoktoran ko na yung affidavit ng mga diskaya? That's very So dyan pa lang, di ba? Yung sinasabi ko nga kanina. may mabigat na binitawan si Senador malilito Marcolita. na ang taong bayan dyan. Oo, may mabigat na binitawan na salita si Senador Marcolita against Senador Tito Sen. Pakinggan na natin, kapaborito Ajay, yung naging statement naman ni Senador Marcolita against the Senate President. Natin ang mga kaganapan nung pinakahuli at pangatlong pagdinig ng Blue Ribbon Committee nung ako po ay hindi pa tinatanggal bilang chairman. Siguro po yung maraming sumubaybay sa atin, malalaman ninyo na napakamalaman po ng mga pangyayari. Unang-una po ay lumitaw po si Representative Toby Chanco na doon ay na-establish po natin na talaga po yung mga insertions. Ito po yung paningingit, pagsingit po nila ng mga proyekto ay sila lamang po talaga ang ma-influence ang nakakagawa nito. Binanggit po niya yung pangalan ni Saldico sapagkat nung ibigay po niya yung nilalaman ng USB, sang-ayon na rin po sa kanyang nakaalap na informasyon na binigay din po sa House of Representatives. Talaga po ang pangalan ni Representative Eli Saldico ang napakarami po na siya yung nakapag-park. Yun nga po ginagamit nilang termino na yun, parada at saka sagasa. Ibig sabihin po ng parada, nakakapagparada sila ng mga proyekto na may kinalaman naman po, kinakasangkapan din nila yung mga local na representatives sa lugar. Yung iba, yung sagasa naman po, mas matindi po yun. Talagang ipapark nila doon sa ayaw mo sa gusto. So, napatunayan po nung yan ay tinindigan po ng gobernador ng Mindoro Oriental kung saan bali nagsani po yung pagpapatotoo ni Representative Toby Chanco at saka si Gobernador Dolor ng Mindoro Oriental. Pagkatapos po niyan ay lumitaw po yung pagtatapat ng dalawang may mag-asawa, itong mag-asawang Curly at Sara Diskaya. At yan naman po ay naging daan yung offer natin nung pangalawang pagdinig na kung saan po ay pinload natin yung idea na kung gusto po ninyo magtapat, tulungan na po ninyo kami para mas madali po ang aming trabaho at makakaasa po kayo na sa ilalim po ng Witness Protection Program. Kung inaakala po ninyong makakatulong kayo, may bibigay namin parang provisional immunity. Sa Makatwid sila po ay kumagat doon at bago nga po nila ginawa yun ay sumulat sila sa akin para lang patunayan na gusto nila talaga na magsabi ng President. Ganun po yung nangyari. Sila ay domestigo, binasa nila yung kanilang salaysay na mag-asawa. At doon nga po ay lumitaw, meron pong 17 miyembro ng mababang kapulungan ay pinagtapat na di umano ay kasangkot nga po dyan sa kung paano po nagagawa yung pagpapatupad ng flood control project. Nakapagpangalan din sila ng 10 iba't iba pang mga tao, karamihan po ay galing sa Department of Public Works at mga pribadong tao na nagkaugnay-ugnay sa ganitong gawain. Pagkatapos po niya, napansin din po ninyo yung isang kontraktor na nagpapahiram ng lisensya, ginagamit naman nila ang resources ng gobyerno. SP Soto, may suspetsa na kami na inedit yung affidavit ng Diskaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya? Yun, serious charge. Ano naman ng tugon ni ni Senate President Tito Sen sa mga puna ni Senador Bato de la Rosa? Ang tugon niya, meron siyang tugon. If I make a paborito, yes, go ahead. Ito balance, po yung, para alam ng karamihan. Anong tugon niya? Kasi parang siya yung base sa salaysay ni nasaktan sila. Parang, di ba, yung minority, mamatay kayo sa mamatay kayo sa sama ng loob. Sama ng loob na ang alam ni Senador Bato, sila yung pinatutungkulan. So, anong sagot ni... Ito yung sagot ni Tito Sen. Ang sagot niya is like this,
ang sabi niya, my opinion has aired. Kung hindi nyo nagustuhan, pagpasensyahan nyo ako. Pagpasensyahan nyo ako. Ayon sa senador, wala namang rason para magdamdam ang mga ito. Sina Senador Bato del Rosa at Rodante Marcoleta sa kanyang nasabi sa mga interview dahil wala naman daw siyang binabangkit na pangalan. Pero obvious. Ayun na nga. Halimbawa na lang daw dito ang naging pahayag niya na mas mainam na ang pagkakaroon ng investigador na mangunguna sa Senate Blue Ribbon Committee kaysa sa abogadong wala pang gaanong karanasan sa pag-iimbestiga. Wala na, personal na yan. Diba? Oo naman. Oo, kasi kini-question mo na yung kanyang katatagan bilang ay nako. Saka si yun lang ang pwedeng sabihin ng ating mga kababayan diyan. Kasi alam mo, yung tinuran ni Bato kanina, ni Senador Bato, ang ibig niyang sabihin, ikaw ang ama namin. Of course. Wag mo naman kaming tratuhin. Na parang hindi mo kami mga anak. Parang ganon. Isa yung kinaroroonan natin, yung as being our president, di ba? Sabi nga ni Brother Manny Capaborito Ajay, Senate President Cheese was a collateral damage to remove Marcoleta as Blue Ribbon Chair. Need nila palitan leadership ng Senate. Yun ang likna tama yun, nila. Collateral damage dahil yung liknaan na yan, parang gusto ko lang ipatalos. Kasi iniisip ko rin yan kanina Paano mo mapapalitan si Marcoleta as Blue Ribbon Committee Chair? Unahin mo muna dito. Yes. Tapos reorganization, naging majority kayo, yun na yun. Tama ka na. Tama naman yung mga liknaan ganyan. Lignaan nyo yan pero parang para sa akin, baka collateral damage nga. Na sakripisyo. Kay Madam Dina Ferreira, good morning. Kay Madam Cecilia Morante, sabi niya, shout out kay Aldrin, Amber, Tangerine, bukas ay Kulas at Shaun. Kulas at Shaun. Okay. Kay Sir Bernard Masaoy, good morning. Kay Madam, kay Jean Sapiera, good morning. Kay John Lore Ricab, good morning. Agkapi tayo kakabsat kunana at kumustaan na tagiti pogi. Pagtulog daw dyan sa Barangay Kutugan, Alon Mendoza, Jervy Mamuyak Pastor, Doms Esteban de Guzman at Errol John Bacar. Yan, kumusta kayo ta amin apo. And ito po yung naging pahayag pala ni Mayor Carl Christian Vega, mga kapaborito. According to information natin, meron siyang inuwing $10,000 initially. $10,000 initially. Ito po yung ating panayam kay Mayor Carl Christian Vega. Okay lang. Okay. Good morning, Mayor Carl. Magandang umaga po sa inyo. Mayor, bago ang lahat, magbati po sa ating mga kababayan sa Maladan. Magandang umaga po sa ating mga tagapanood at taga-sumaybay ng ating programa. At sa lahat po ng nanonood worldwide, sabihin ko na po dahil ako po'y kagagalit ko lang sa ibang bansa. At tuwang-tuwa po sila at we are trying to promote this station din para po marinig at mapanood nila ang mga programa po natin. Yes. Nabanggit niyo po yung pagpunta niyo sa Amerika. Kumusta po ang biyahe po ninyo? Opo, ay natapos ko po ang 3 buwan, sabihin na lang po natin. Pero in between po ay 10 araw lamang po ang aking bakasyon sa pagbisita ko po sa Estados Unidos. At nagkaroon po tayo ng productive at makabuluhan dahil ang relationship po ng mga kababayan po natin dito ay we maintain that dahil ang pagbibigay suporta nga po nila pag sila po ay umuwi dito tuwing fiesta ay todo bigay din ang support. Kaya nung ako po ay naimbitahan bilang guest of honor and speaker po nila during their 50th anniversary, may mga events po sila doon na Reunion International, ay talagang sinadya ko po pupunta po doon. And during, habang nandun po ako, ay nag-request po ako ng konting minuto para po ipakita ang developments. I prepared a short movie para po makita po nila, appreciate nila kung ano na yung pagbabago, yung mapanda noon sa ngayon. Dahil marami po silang naririnig na ganito na daw, ganito na daw. That proves yung nakita po nila, napanood po,
ay tuwang-tuwa po sila. At na-convince po natin sila na I'm sure madodoble po ang uuwing mga balikbayans this time. At the same time, nung present ko po yun, I asked another 5 minutes para po i-present yung mga future projects. And doon sa future projects na yun, may mga takers po tayo. May mga willing mag-donate na sa akin na lang yan. So, again, we would like to extend our gratitude to San Diego Mapandan Association, to Mapandan Association of Southern California, Mapandan Association of Northern California, at some parts sa Las Vegas, and other parts pa, na nag-contribute po sila. May kanya-kanyang proyekto po na in-sponsoran po nila. Like the children's part, which is amounting to 1.2 million na, ay inuwi ko na po ang kalahati para po ma-start na po. At gusto nila, sa fiesta, sila po mismo ang magre-ribbon cutting. So, ganun din ang ating rotonda, payong-payong renovation, ay umpisa na rin po natin. Si Katutan so may pituyo kinin Mayor Partly. Part na sa aming pituyaw tayo, indalat dat titan so sara may programa to ni Parad Bali na Mapandan. Okay. Hanggang pala malam yung oras sa ating tanagagik. Hanggang na po salamat at sa kinin edition ng Salik na Ibalay. Ang tabayan ng susunod kagar ang number 1 ni kapaborito Joy Baby. Kalabakan tabi lang mula sa rin magtariran kapaborito. Sana hindi mawala sa focus yung investigasyon. Oo. Babantayan natin yan. Babantayan natin. Oo. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarilin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabe team on the technical side. The only one, Engineer Nixon Dakal. See you po mga kapaborito bukas. Dito lamang sa number 1 Pangasinan's number 1 music station, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalabat, DWJ.